Makinig, makinig. Mga biktima, pamilya ng biktima ni Digong, mga kababayan, naghihinagpis, nananawagan pa rin hanggang sa ngayon ng hustisya at talaga namang sukdulan ang galit kay Duterte at sa mga kasama niya, mga kababayan. George Bungot, opo. Grabe, no? Leticia Tixon. O, oh, pakinggan ninyo, mga kababayan. Eto na. Makinig, ha? hindi po adik ang anak ko. Posible daw po na nadamay lang talaga yung kapatid ko. Hindi naman daw po kabilang yung kapatid ko sa watchlist. Kung walang Duterte na nagsabi na magkaroon ng Oplan Tokhang, sana po buhay pa yung asawa ko ngayon. So gusto ko po talaga managot si Duterte. At magtuloy-tuloy po yung pag-iimbestiga ng ICC. Dito sa Pilipinas, hindi po nabibigyan ng mustisya ang kagaya naming mga mahihirap. Seven years na mam, wala pa kami hustisya. Kaya ikaw Duterte, mamamatay tao ka, ah? Managot ka, bigyan mo ng ustisyal, mga anak ko. Grabe, no? <laughs> Ustisya, panagutin si Duterte, mga kababayan. O, oh, kita niyo yung mga panawagan ng ilan. Ilan pa lang ito, ha? Ilan sa mga naging biktima ng katarantaduhan ni Digong at mga kasama. Ha? Ha? Kita nyo? Hmm. Diba? Hmm. Ah, oh, himayin natin. Grabe. Hindi po adik ang anak ko. Posible daw po. Hindi po adik ang anak ko, Ate Shera. Oh, sino yung una na yan? Si Ma'am ano? Tin. Oh. Sige tuloy. Ulit, oh. Hindi po adik ang anak ko. Hindi po adik ang anak niya. Pero ano? Napatay. Pinatay. Oh. Posible daw po na nadamay lang talaga yung kapatid ko. Hindi naman daw po kabilang yung kapatid ko sa watch list. Kung wala... O, oh, kita nyo. Nadamay. Nadamay. Ang kapatid niya. Di ba? nadama yung kapatid niya. Oh. Ang Duterte. Si eh, Jane naman. O oh, ano sabi ni Jane? Ulit. Watchlist. Kung walang Duterte na nagsabi na magkaroon ng Oplan Tokhang, sana po buhay pa yung asawa ko ngayon. So, okay, kita nyo. Asawa na wala ng asawa. Sorry, sorry. <laughs> nawala ng asawa, mga kababayan. Ito yung lagi kong sinasabi, paano na yung mga nawala ng asawa, nawala ng kapatid, nawala ng anak, nawala ng membro ng pamilya, nawala ng kaanak dahil sa lintik na war on drugs ni Duterte. Ha? O, sige tuloy. Si Nanay Emily, Nani Emily, ano yan? May pa yung asawa ko ngayon. So gusto ko po talaga managot si Duterte. At magtuloy-tuloy po yung pag-iimbestiga ng ICC. Dito sa... Okay, Tanyo. Boss Mike, meron pa. nag -hide. Meron ba? Sino nag -hide? O tatanggalin natin yung mga ano na yan. Mga jacket muna, no? Oo. O, Papa ko. Eddie Rodriguez. Dami na nilang pera. Ano pa ba gusto nila? Kaya nga. O, ba? Diba? Grabe no? Malupit. Oh, Nanay Emily, pasok. Oh, ano sabi ni Nanay Emily, nawala tuloy ako. Oh. oh Nanay Emily. So gusto ko po talaga managot si Duterte at magtuloy-tuloy po yung pag-iimbestiga ng ICC. Dito Oh, dapat lang tuloy-tuloy. Mm. Sa Pilipinas hindi po nabibigyan ng mustisya ang kagaya naming mga mahihirap. oh, kita nyo? Grabe no. Hmm, sige. Tignan nyo ngayon ha. Ang ano, ang hinaing ngayon, mga kababayan, ano? Ang hinaing ngayon ng mga tao, yung mga mahihirap, hindi nabibigyan ng justisya. Kaya yung mga mahihirap nagagalit sa mayayaman ni. Eh. Oh, dahil sa ganitong sistema. Oh, kapatid ko si Er Montikan na. Kapatid ko kahit hindi tumitira, oh, kita mo. Marami yung ganyan, dami kong ang kakilala eh. Ganyan ang naging istorya. Montikan na yung iba, Pinakulong na lang yung sarili. O, oh, kahit hindi naman sila adik dahil nandoon daw sila sa listahan. Kita nyo? Grabe, no? Mm. Tuloy. Nanay. Si Nanay, o. Oh. Ito, nakakaiyak si Nanay. Oo, oh, nakakaiyak si Nanay. Mm. Mahihirap. Seven years na, ma'am. Wala pa kami mm. justisya. Kaya ikaw, Duterte, mamamatay tao ka, ha? Ah? Managot ka. Bigyan mo ng yung anak ko kanya nyo, mga anak ni nanay, namatay. Ang sakit nun ha. Hmm. Di ba? Ang sakit eh. Oo, oh, ulit. Si Jen Angeles nga, umiiyak na eh. Oo. Oh. Oh. Grabe, no? Dali. Dito, kay nanay. Kay nanay, nanay, nanay. Dito. Pakinggan nyo ha. Oo, pachuchay ha baka tanggalin mo na lahat yung mga jacket kasi pagkaganyan. Alam nyo naman ako, ayoko nga na may nag Di ba? Ayoko may nambablock. Okay. Eto na. Hmm. Nanay. Seven years na ma'am, wala pa kami hustisya. Seven years na ma'am, wala pa kami hustisya. Hmm. Kaya ikaw, Duterte, mamamatay tao ka. Ah? Kaya ikaw, inang-ina mong Duterte, mamamatay tao ka. Di ba? <laughs> Kaya wag ka ng magtaka kung maraming galit sa yung Pilipino. Kasi sa mga pinagagawa mo. Hindi mo inisip yung buhay ng iba. Hindi mo pinangalagaan ang karapatang pantao ng 30,000. 30,000 mahigit kumulang na buhay ng mga Pilipino, inang ina mo, di ba? Oh. Mm. Eto na, ha? Nababasa ba comment ko? Sana hindi ako, hindi Jade, nandiyan ka. <laughs> di, di ba? Eh grabe, eto tignan nyo ha, etong kay nanay, malupit to eh. Oh. May justisya? Kaya ikaw, Duterte, mamamatay tao ka ha? Ah? Malagot ka, Bigyan mo ng justisya, mga anak ko. Kita nyo? Dami oh. mga bata, mga minor de edad, di ba? Oh, meron pa. Eh, dali ah. Putulin ko lang dyan. Meron pa tayo yun eh. Wait lang. Ito. Diba ito? Napalabas ko na to yata. Wait lang. Uh -uh. Dito yata yan. Ito. Ah, eto. ito. Oh, hmm. Napa napalabas ko na to eh. Idugtong ko lang ha. Idugtong ko lang. Hmm. Ilan po ito sa mga gusto namin ibahagi yung mga huling pananalita ng aming uh, mga biktima. Maawa na po kayo, may test po ako bukas. Galing po yan kay Kian de los Santos, 17 years old na pinatay. Tatay, bakit ako binaril ni Omar? Galing po yan kay Aldrin Pineda, 13 years old, pinatay. Pangarap ko, maging pulis tulad ng papa ko. Ito po ay si Maika Olpihan, apat na taon. Wag po, wag po, wala po kaming kasalanan sinambit po ni Jemboy Baltasar, 17 years old. Ito po ang mga batang binaslang ng mga pulis. Hindi kailanman maaring sabihin na collateral damage at shit happens, gaya ng sinabi ni Senator Bato de la Rosa. Buhay ang pinag-uusapan, hindi operation. Ang katotohanan ay ang patayan ng war on drugs ay war against the poor and the poorest of the poor. Correct. Yung mga statistics po namin sa aming foundation, pinapakita po na meron po kaming uh, under our care 300 uh, families. Mula dito sa 300 pong figure ay 132 ang may drug history at ina inamin nila yon. ngunit ang iba ay wala. Zero or walang mga nagdodroga nung pinatay sila. Zero ang nanlaban at ang lahat, lahat sila madudumi ang paa. Seven years na ma'am, wala pa kami hustisya. Kaya ikaw, Duterte, mamamatay tao ka, ha? Ah? Managot ka, bigyan mo ng hustisya, yung anak ko. Ano yun, no? <laughs> <laughs> na? Luis Fernandez. O ano? Grabe, no? Sinanay lang, eh. Pagka pinanood nyo, oh. grabe, mga anak, mawawala sa iyo nang walang kalaban-laban. Mga anak nyo, asawa, kapatid, biro inyo. 'Di ba? Kinuha yung buhay ni Duterte. <laughs> Mahihirap. Mm. Mm. Seven years na wala pa kami hustisya. Kaya ikaw, Duterte. Mama mamamatay tao ka, ha? Ah? Malagot ka, bigyan mo ng ustisya anak ko. Ano? Wait lang. Panorin niyo ulit bago tayo maghiwahiwalay, ha? Oh hindi po adik ang anak ko. Posible daw po na nadamay lang talaga yung kapatid ko. Hindi naman daw po kabilang yung kapatid ko sa watchlist. Kung walang Duterte na nagsabi na magkaroon ng Oplan Tokhang, sana po buhay pa yung asawa ko ngayon. So gusto ko po talaga managot si Duterte. At magtuloy-tuloy po yung pag-iimbestiga ng ICC. Dito sa Pilipinas, hindi po nabibigyan ng mustisya ang kagaya naming mga mahihirap. Seven years na ma'am, wala pa kami hustisya. Kaya ikaw ikaw, mama mamamatay tao ka, ha? Ah? ka, bigyan mo ng ustisya yung anak ko. Hmm. So ngayon, mga kababayan, sa mga sumisigaw na hindi naman naranasan, Netong mga Taong ito na nawalan ng anak, asawa, kapatid, magulang, eh sila yung sinasabi nila na magaling si Duterte. Ganun eh, no? mga kababayan. Ano? Magaling, magaling, magaling. Oh, kita nyo, ang magaling kasi sa kanila, si Duterte na mamamatay tao. Si Kibuloy nano na manyakis. Kita nyo? Mm. Ano? Chiro kan sa akin, late ka na. Mm. Diba? So anyway, mga kababayan, hinabot na tayo ng oras. Bahala na kayo sa mga taga Kung uh, kayo, eh, maniniwala pa rin dyan. Kaya, Gongdi, ha? Ever a fan? Opo. At siyempre, kami po ay nakikiisa sa panawagan sa panawagan na paghingi ng hustisya sa mga katarantaduhan ni Digong. hostisha panagutin si Digong. Si Duterte, mga kababayan. At 'yon ay karapatan ng mga maliliit nating mga kababayan na napatay ang kanilang mga kaanak, magulang, kapatid, asawa, 'di ba? Mahal sa buhay. Nang walang kalaban-laban. Muli, ako po ang inyong lingkod, Mike Cervera po. Laging nagsasabing, mahalin natin ang ating kapwa, pagdasal po natin lagi ang ating bansa. Magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi sa mantako ng mundo. Naroon kayo, siyempre, magandang buhay na rin para sa ating lahat. Our beloved, our beloved, our beloved boss, boss Mike Cervera